Okay, ready? Hello mga kadi, mag-unboxing po tayo. Online. Ito po siya. Aba natin sila. So, bumili ako ng sapatos ng gantong style. So, titignan natin kung maganda nga siya. Online siya eh. Jordan siya. Ipapakita ko sa'yo kung talagang ganito yung style niya. Yung sa picture, pag bumibili tayo, ganito yung itsura niya, diba? Jordan shoes. Box pa lang. Jordan na. Yung amount niya is saan ba yun? Ito. 1,299 Hong Kong dollar. So, ito na siya. Nakakaloka. Ito lang size. Ang liit. Ayan pa yung size. Yung ano, bali yung euro niya is 38. Tapos yung US niya is 7. Dapat palang kinuha ko is 39. Para yung size niya is 8. So, sobrang liit. Hindi ko alam kung kakasya sa akin kasi size 38 ako sa euro pero sa US size 8. Ganito siya. Ganda naman siya, di ba? Kaso, ang problema ko lang is kung kakasya sa paa ko. Tignan natin ah. Feeling ko maliit siya eh. Okay naman siya.
Kaso ang problema lang is hindi ko alam kung malalagyan ko siya ng medyas kasi nga maliit siya. Sabi daw nila kapag tawag dito, bago yung sapatos, kakagatin pa rin din sumakit yung paa. Kagatin natin Okay. Lakas ng trip ko, no? So, yung isa is pambata, pero hindi sa akin. Nagpasama lang. So, ito na po yung Jordan. Okay naman siya. Maganda. So, ang gagamitin ko na lang na medyas is yung manipis. Tapos, yung maliit. Ito siya. Wow. Ayaw. Actually, umiilaw siya. Umiilaw. Pambata talaga. Cute, no? Pink na pink. Ay. So, bibigay ko to sa may-ari bukas. Ang cute, pambata. Hindi na naman ako nakatingin sa camera. Comment below kung maganda siya. Parang ang laki tignan, no? Malapit ang kasi, pero ano siya, maliit. Size 7. Jordan. Okay. Okay siya sa akin, pasado. Kung ano yung nasa picture, ito na talaga yun. Galing. Ganda. Bye-bye. Lagi ko nakakalimutan tumingin dun. Samsung kasi ang gamit ko kaya lagi ko nakatingin dito sa may sa may LCD. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa unboxing ko sa sapatos. Online siya. Di ba pag minsan yung online, pangit. Hindi mo na-expect na ganun kaganda. Hindi mo na-expect na ganun pangit. Nung kailan yun? Nung bumili ako online. As in, ang ganda-ganda niya sa picture. Pero nung binuksan ko na, grabe, ang dungis. Nakisoyo lang sa akin. So, ang dumi as in. So, ako yung napahiya kasi nga, Ako yung napahiya kasi nga, ako yung nag-convince sa kanya na bumili ng sapatos na ganun. Para sa anak niya yung maliit na sapatos. Sobrang dumi as in. Napahiya tuloy ako. Tapos sabi na lang niya, hayaan mo na lang ading kasi nga, ganun talaga yung mga online seller. Kumanon siya. Hindi din naman natin na-expect na ganun yung kalabasan. Maganda sa picture pero pangit sa personal. Pero dito, as in, thumbs up ako. Pati yung bag ko na Adidas, doon din galing ko saan ako bumili. Online. Maganda rin siya. So ito kung malaki-laki konti, mas okay pa sa akin. Pero next time alam ko na. Kasi ano siya sa Hong Kong galing. So bali next time alam ko na kung anong session dapat kong kunin sa kanya ulit pag meron ako nakita. So, paalam!